Saan punta? Kantipin. Merienda muna tayo. Saan? Kaya mag-sobring tayo. Gabay mo? Mahala ka lang si rin, duwarang kalag. Saan? Ya, dyan lang. Saan? Inarso si Rom diyan si Rom. Ni inarso kumpanya. Pay kumpanya niya, dyan o dyan. Dyan na. Mahala ka lang, gabay ta. Dalawang cook daw po. Dalawang cook na maliit. Palamig muna tayo. Dalawa? Dalawang cook. Yeah, merienda muna tayo guys, kaibigan ko, tapos yung tindera na super ganda, Yan ha. Ito, merienda muna kami dito sa store niya. Ang ganda ng tindera, Ito bayad namin. Cut muna natin. Ito to.